Welcome sa Dres TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So matindi po ang pag-uusapan nating mga revelasyon dito po sa update natin ngayong araw tungkol po sa magpapaalam, magtatapos na programa po ng isang Dabber Cards at anong programa sa TV5 ang malilipat po ng time slot. Nako mamaya pag-uusapan po natin 'yan. Pero bago ang lahat, narito muna ang online viewers ng Eat Bulaga kanina as of pag 1.03 p.m. po yan during Gibi 5. So sa TBJ po na YouTube channel ay pumalo po ng 76k ang online viewers at sa TB5 Philippines naman ay 33k. And syempre dito po sa Show Time, medyo mababa sila ngayon. Nasa 65k lamang po ang nanonood sa kanila. Nalaman po sila ng It Bulaga ngayong araw po ng... Friday. At present na nga po si Tito Sen from Iloilo. Fresh from Iloilo pa po yan ha. Pero eto at uh, nasa Itbulaga na. Ni hindi na po yan nagpahinga para lang syempre makapagpasaya po sa mga Dabber Cards at sa mga televiewers na nanonood ng Itbulaga everyday. Ganyan po sila or ganyan po nila gustong makapagpasaya ng mga Dabber Gods araw-araw. Samantalang nang i-check ko naman po itong video ni Raisa Madison na in po sa Facebook account niya ay pumalo na po ng 3.6 million play. Grabe mga kadabercads, talagang ang dami nga sumusuporta sa mga dabercads host natin na sila Raisa May. Biruin nyo yun, no? 69K, 1.5K comment plus uh, 3.6 million yung nagplay. 18 hours pa lamang yan. Wala ba po yung 24 hours or wala pa yung uh, isang araw pero 3.6? Halos 4 million na yan. Grabe no? So sa video po na yan ni Raisa May, ang dami pong nagsend ng stars sa kanya, ang dami pong natuwa sa kanya at marami din ang nagsasabi na dalaga na si Raisa May. Itong million po na views ni Raisa May ay isang patunay lamang na talaga na namang magaling, mahusay, humawak ng talent ang TBJ Production and syempre ang Tito Big and Joey. Samantalang ang Yaka Foundation po na kung saan ay partner ang isang SQ, si Eunice Janine ay nerescue or tinulungan po itong si Samantha Rescal, yung kanyang lola po, sa kanyang hospital bills. So paano po tinulungan. So, ang uh, Yaka Foundation ay nag-post po ng ganito. Argent Fund Raising in the Spirit of Humanity, let us extend our helping hands in any way we can. For Lola Purificacion Adriano and Mr. William or Jalo or Halo. So, ito po yung next na post. For Lola Purificacion Adriano, ito po yung Lola ni Samantha Rescal. E80 singing queen sa Samantha Rascal grandmother. Lola Prickpikasyon started just from a tummy ache. So, ito po ang buong detalye kung bakit siya na hospital. Family thought that it could be just something normal or very worse was UTI. Akala po nila UTI lang or akala nila normal lang na pagsakit ng chan. They started with herbal po. Yung mga herbal medicine until the, uh, the day came that Lola's tummy became bigger and hurts more each and every day. So lumalaki daw po yung tummy nitong si Lola, purification ano? And araw-araw din po daw na sumasakit. They start to visit public hospital which didn't end up well until they decide to admit her into a semi-private po. No? So nagpa-check up sila sa public hospital pero hindi po na solve doon eh. Kaya naman nagpa-admit na po si Lola Purification sa semi-private. Alam naman natin na pag semi-private eh medyo may kamahalan po talaga yan. Sabi pa dito, once Lola is admitted and check up has started, there were uh, there they found out that her tummy became bigger already. Malaki na po talaga. 26 inches exactly, which is possibility of a cancer po. Possible lang naman, hindi pa yun confirm. Now, she needs to have a stable oxygen and BP so they can finally do tests like biopsy and etc. to know more about the lump that is getting bigger every day. Lola Purification together with Sammy and their family Are knocking kindly to all our hearts, and kind help is very much appreciated. Let's help them get through. this. So, ito po ay uh, in IG story ni Samantha Rescal and sabi po ni Samantha, maraming salamat daw sa Yaka Foundation. Tinag niya rin po si Eunice Janine and syempre yung fans po ni Yanis na siyang bumubuo ng uh, Yaka Foundation. So, maraming, maraming salamat ano, sa Yaka Foundation dahil uh, uh dinudulog nyo itong uh, Problema po ni Samantha Rascal para po sa kanyang lola. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa isang show ng TV5 na kung saan ay mababago po ang time slot. So anong programa po 'yan na kung saan ay inanunsyo na ng isang page dito po sa Facebook. Walang iba kundi po ang Will to Win. Sabi nga po dito, Will to Win na balik sa 5 PM to 6:30 pm Time slot simula po yan September 16 sa TV5. So binalik po ang uh, will to win uh, sa dating time slot nito na 5pm. So dati di diba 4.30 ngayon. Ginawa na pong 5 to 6.30 p.m. na lang. So medyo Uh, bitin, bitin ulit yung programa ni Mr. Willie Rebillame. At eto pa po ang isang anunsyo na kung saan ay kakagulat po ng lahat at ikakalungkot siyempre ng mga Dabber Cards na sumusuporta po sa programa ng isang Eat Bulaga host dito po sa TV5. So ito po ay mula sa post ng Hola or Ola. Siya po ang nagkumpirma na matatapos na na magpapaalam na po itong programa or show ni itong si Miles Ocampo. Sabi dito, sama na sa huling padyak ng Good Vibes, hashtag pajak princess, ang huling dalawang linggo. Weekdays, 11.15 a.m. bago mag-itbulaga sa gandang morning TV5. So sinabi dyan na matatapos na po at huling dalawang linggo na daw nitong Pajak Princess. So kaya pala napapaisip ako nung nakaraan nung inilabas po yung uh, bagong uh, yung bagong uh, ipapalabas po sa TV5 na 11.15 uh, a.m. din po ipapalabas. Kaya nag-isip ako na baka matapos na itong Pajak Princess. Hanggang sa ito na nga po at may mga lumalabas na huling dalawang linggo na itong Pajak Princess. At uh, papalitan ito ng Ang Himala ni Ninyo sa TV5. Ito po at may post na rin ang TV5. Young star ng Ang Himala sa Ninyo, Ang Himala Ninyo TV5 ready nang magbigay ng inspirasyon. Abangan Ang Himala ni Ninyo TV5 simula September 30 Weekdays, 11.15 a.m. sa Gandang Morning TV5. So, yung time slot po ng Pajak Princess ni Miles Ocampo ay nakuha na po nitong Ang Himala ni Ninyo sa TV5. Hindi pa man po inaanunsyo pero ang hola, inaanunsyo na po nila at kinumpirmang ang huling dalawang linggo na nitong Pajak Princess. So hanggang dito na lamang po ang update ng inyong chismosang kapitbahay. Kaya kung nagustuhan mo to, nako, i-follow, i-subscribe nyo na po ang ating YouTube channel.